ay nandito kami sa diversion road ng beautiful city of Karkar. Grilled chicken, kanin, pork sisig, halo, Coke, Santol, Mangga. Ubsan. Masarap. Ano ka? Saan yung barbecue? Sus, ano kayo di siri? Wala mo gidala? Na, sarap-sarap. Meron tayong ganito. Tawag. May manok tsaka ito, Fried parang rice. ano, fried rice to. Kulay yellow. Ano rin sisig ah? Pork Sisig din sa? Pork sisig. Meron din tayong pork sisig. Ito. Sarap. At saka hindi mawawala tong halo-halo. Pinoy Para sa mainit na ano. Yummy. Hindi ko so. Medyo mainit talaga dito sa pwesto namin ngayon kasi papakita ko sa inyo mamaya. Ano? Meron din tayong santol, oh. Sarap to. Lagyan natin ng asin. Tingnan natin kung matamis ba tong santol na to. Tikman. Tikman natin.